lulutuin natin ngayon ay carbonara. Creamy carbonara. Yung ating mga ingredients ay 175 grams ng pasta, 3 kutsara ng fresh milk, 250 ml ng all-purpose cream, 50 grams ng mushroom, 50 grams ng cheese, 100 grams ng bacon, 2 kutsarang butter, salt, at ground black pepper. Ang una natin gagawin ay magpapainit tayo ng ating tubig. Lalagyan lang natin to ng oil. At saka salt. Hayaan lang natin siya hanggang kumulo. Dito natin lulutuin yung ating pasta. Ngayon, habang papainitin ng ating tubig, yung paglulutuan natin pasta, i-fry naman natin yung ating bacon. Hindi na tayo gagamit ng oil. Pag kumulo na yung ating tubig, lalagyan na natin yan dito yung ating pasta. Lulutuin na natin yung ating pasta for 5 to 8 minutes. Tapos i-drain na natin siya dito, set aside. Dapat tuloy-tuloy lang din yung ating paghalo para hindi lang siya magdikit-dikit. Pagluto na ngayon yung ating pasta, i-drain na natin to dun, set aside muna natin siya. Pag luto na yung ating bacon, set aside lang muna natin ito. Hihiwain lang natin ito siya into bite size. Ang susunod natin gagawin ngayon yung ating sauce. Dito rin natin siya gagawin sa pinagprituhan natin ng ating bacon. Magtatanggal lang tayo ng oil. Ang una natin gagawin ay yung ating butter. Pag medyo nag-melt, half melt na yung ating butter, lalagyan natin yung dito yung ating mushroom. Ngayon, ilalagay na natin yung ating all-purpose cream. Iluin natin siya. Habang hindi pa siya kumukulo, lalagyan na natin ito ng ating salt. Then yung ating ground black pepper. Pero yung gagamitin natin is white ground black pepper. After natin siyang ma-simmer, lalagay na natin dito yung ating fresh milk. Magsisimmer lang natin siya ulit. After natin siyang ma-simmer, dapat tuloy-tuloy lang din yung ating halo. After natin siyang ma-simmer, lalagay na natin yan dito yung ating pasta. Pasta spaghetti. Yung niluto natin. After natin siyang ma-simmer, lalagay na natin yan dito yung ating cheese.
haluin natin siya. After natin siyang ma-simmer, lalagay na natin yan dito yung ating bacon. Slice na natin siya into bite size. Ito na nga yung ating creamy carbonara.